Hello guys, pag-usapan natin ay tungkol sa mixture 133. Yung ginamit naming sand dito is white sand. At saka yung gravel is a crushed gravel. So napakaganda ng crushed gravel dahil halos pare-pareho yung size niya, 3/4. Pag lumaki kasi yung ibang aggregates, medyo lumalaki yung void doon sa loob or yung between ng gravel to gravel. So, di ba, pumapasok doon yung sand at the same time pati yung cement. Kung titingnan natin yung estimate ng concrete, kung mapapansin niyo, kung ano yung volume na kailangan natin or yung required volume, iyon na mismo yung volume ng aggregates. So, ang ibig sabihin, yung sand at saka yung cement, mismong papasok na doon sa pagitan ng konkreto. Iba't iba kasing klase ng sand. Mayroong white sand, may S1. Yung white sand kasi, masyado ng common, yun yung nabibili madalas. Pero minsan nagkakaroon ng konting changes pagka nabasa or matako sa tubig. At napaka-importante sa isang mixture yung sakto at tamang mixture ng tubig. Kasi pagka nasobrahan sa tubig yung mixture, nagkakaroon ng maliliit na bubbles or nagkakaroon ng shrinkage. Pag nangyari yon, pagka habang tumutuyo na, natutuyo na yung simento, naiiwan na ng mga voids yun. So doon na nag-uumpisang mag-crack yung simento. Kaya very critical o dapat talagang binabantayan yung mixture o yung pagmi-mix ng tubig na hindi dapat masyadong malabnaw. Kasi nga, dahil nga nagkakaroon ng bubbles yung maliliit na bubbles, hindi man natin nakikita, pero meron yan. Pag natuyo, so naiiwan yung maliliit na bubbles na yan. So doon nagkakaroon ng paghihina yung konkreto. Kaya nga, usually pagka nasunod na natin yung tamang mixture, sabihin natin yung ibang mixture, 1, 2, 4, 1, 1, 2, 3, 1, 3, 3. So yung ginamit ko is 1, 3, 3. Although nasunod na natin yung tamang mixture, marami pa rin dapat factors na kailangan natin consider. Yung sand kasi mayroong ibang sand na mabigat mabigat yung density compare sa white sand, mas magaan ng konti. So yung ganun bang mga factor ay kung susundin natin yung tamang mixture, yun pa rin ba yung desired strength na kailangan natin? Usually, ang ginagamit natin sa mga structural members, like for example, poste, liga, flooring, footing, ang ginagamit natin is 1, 2, 4. So yun yung typical required para sa concreting works, special dun sa ating bahay. So yung bawat structure may kanya-kanyang designs like na kailangan. Depende sa purpose. Kung kinakailangan niyo ng 4,000 PSI, so kailangan especially pagka talagang kailangan matibay yung konkreto nyo, so kailangan manufactured na yung konkreto o yung mixture na kailangan nyo. Yung ready mix or transit mixer, kahit na nga computerize yung mixture niya, tinetest pa rin siya. Tinitingnan yung slam test kung gaano yung ibababa para yung desired strength niya ay makuha. Mas lalo na siguro sa job mix katulad ng ginawa namin doon sa site na 133. Wherein yung 133 na mixture ay, kung mapapansin nyo dito, ay okay naman yung kanyang texture. Hindi masyadong maraming tubig, hindi masyadong maraming buhangin. Kung titingnan nyo naman yung buhangin, halos hindi naman ganun kadami. Kasi nga, yung buhangin is white sand, so ibig sabihin yung density niya is medyo magaan. Tinignan ko kung gaano ba kalakas o katibay yung inaabot ng isang 133. Ano ba yung compressive strength niya ng 133? So, based doon sa mga data na nakita ko, umaabot siya ng 3,000 PSI. Sa mga projects, usually ang ginagamit ko na para mas okay talaga is 1, 2, 3. Kasi medyo
madaling gawin, madaling gamitin. Although magkakaroon ng konting cost dahil nabawasan yung volume ng sand saka concrete. Kasi pag tinignan natin yung volume ng sand and concrete, so yung kino-consider ko yung proportion ng gravel and sand. So sa 124, meron siyang sand and gravel na 6 parts. Sa 133, meron siyang 6 parts ng sand and gravel din. While sa 123, meron siyang 5 parts ng gravel and sand. Titingnan natin yung ratio ng tatlo na yon. Considering yung sand and gravel, lumalabas na mas okay yung 1, 2, 3. Sabi nga, iba-iba yung structure, iba-iba yung required mixed ratio or compressive strength na kailangan ng bawat building or structure. So yung 133 mixture ay ginamit ko sa slab sa ground floor. So hanggang dito na lang yung ating videos at paki-like, paki-subscribe at paki-hit na rin po ang notification bell sa inyong lahat. Maraming salamat.